Welcome back po sa aming YouTube channel, Ate B, kung saan magluluto na naman tayo ng masarap na lutong ulam. At ang ating recipe ngayong araw na ito ay ang air-fried chicken. At ang perfect match ng chicken na ito ay ang Pipino salad. Simulan po muna natin sa paghuhugas ng ating pipino. Ang next step naman po natin ay ang pagbabalat ng ating pipino. Optional po ito, depende sa pipinong meron tayo. May mga pipino po kasi na pwedeng kainin ang balat. Mapapansin nyo po ang mga pipino na meron kami ay ang malalaki. Kaya mas pinili po naming alisin ang balat nito. Next step po ay ang paghiwa ng ating pipino sa in a circle type. Pwede naman po ninyong i-slanting. Again po, it depends on you. Kapag ready na po ang ating sliced pipino, ilagay na natin ang ating black pepper. Yan po ay ground na. At ang ating last ingredient, since ito ay dalawa lang ang kailangang panimpla, ilalagay na rin natin ang ating salt or iodized salt.
saka po natin ito hahalu-haluin. And that's it. Yan lang po ang ating preparation para sa ating Pipino salad. Next recipe po natin o ang combination ng ating pipino ay ang fried chicken. Ito po ay mas healthier kasi gagamitin po natin ang ating air fryer. Sa atin pong 4 pieces na leg part chicken, maglalagay lang po tayo ng asin, isusunod po natin ng ating paminta or pepper, ground pepper. The more po ng pepper ay mas matapang ang lasa ng ating chicken at yun po ang aming gustong timpla. Again po, depende po sa inyo. At next ay mushroom powder. Wala pong mushroom powder, pwedeng magic sarap or as is na po yung chicken, yung asin at pepper. At lalagyan din po namin siya ng garlic powder. Yan. Meron po yung garlic powder, black, ground pepper, mushroom powder, at ang asin. Sunod po, syempre kailangan nating halu-haluin po para ma-mix po at i-rub natin sa chicken ang mga panlasa na ating inilagay. Kung mapapansin nyo po, we used fork para po tusok-tusukin ng ating chicken gamit ang fork para pumasok ang mga panlasa na ating nilagay. Kasi kung hindi po natin ito gagawin, ang panlasa lang po na nilagay natin ay hanggang balat lang, at we want even more tasty chicken. Isasalang na po natin siya sa ating air fryer. Ang air fryer po kasi is healthier dahil hindi na tayo gagamit ng mantika. At ang isa pang big thumbs up sa air fryer ay nire-remove niya yung excess na mantika since mananatili po tayo sa pagiging healthy or mas gusto po natin ng healthy food. Ilalagay lang po natin siya within
15 minutes. Yan. Nakikita nyo po na nagmamantika ang ating chicken without putting any oil. Another 15 minutes po sa other side. Oh, that's 20 minutes. And after that, yan na. Golden brown na ang ating air fried chicken. Recipe ngayong araw na ito, ang air fried chicken at ang pipino salad. Thank you for watching. Again, this is Ate B. Don't forget to like, share, and subscribe. Have a great day, everyone.